Let's pray for the month of December. Dear gracious God, as we step into the final month of the year, we pause to reflect on your faithfulness and mercy that have carried us through every moment. Thank you for the lessons, growth, and blessings that have shaped us. As December unfolds, we lift our hearts to you with hope and trust for what lies ahead. We ask for your guidance in every decision and direction this month. Help us to embrace the opportunities to spread kindness, love, and generosity, especially to those who may feel forgotten or alone during this season. Let our actions reflect the light and compassion you call us to share. For those carrying burdens into this month, whether they are physical, emotional, or spiritual, bring comfort and renewal. Remind us that no challenge is too great for you, and that your presence is the constant anchor through life's storms. With gratitude and anticipation, we place this month into your hands, knowing that you make all things beautiful in your perfect time. Amen. Prayer for the month of December. Share this prayer with your friends to bless their end of year. Dear God, thank you for this new month and for the 11 months already spent under your divine protection. Thank you for giving us the strength to overcome all the obstacles in our path. In this new month before us, give us the strength to put you first in everything we do, and may this month be for us a cause for rejoicing and joy in Jesus' name. Father, may this month of December be a month of blessing for each person who watches this video, their family and their children for what they have. I declare in the name of Jesus Christ that this year will end well for all of us, and that all our sorrows will disappear in Jesus' name. Forgive us our iniquity as we forgive those who hurt us. O God, give us the strength to cultivate the fruits of the Spirit within us so that we may lead a life pleasing to you. As the year draws to a close, the obstacles will be many, but with you, Lord, on our side, we will be more than conquerors, in Jesus' name. My God, add what we do not say and bless us according to your great mercy. We enter into the name of Jesus Christ. Sana next year, mas matimbang na yung saya kaysa sa lungkot, no? Sana next year, kayanan natin kahit maraming pagsubok. Kasi grabe din yung taon na to eh. Daming nawala. Dami tayo hinarap na challenges na hindi nila alam. Napakapikat ng taon na to para sa atin. Pero, looking forward ako. Sana next year, kung ganito man kabigat, sana mas naging malakas tayo para kahit papaano worth it lahat ng sakripisyo. Hoping ako and praying. Sana mas matimbang na yung saya. Sana mas marami na yung tawa. Sana magkaroon na tayo ng peace of mind. Kaya pala ganito ang naging resulta ng kapalaran ko. Kasi alam ng Diyos na kaya ko. Sa edad kong to, napagod na akong magmadali. Kaya lahat na ginagawa ko ngayon, ini-enjoy ko na lang. Siguro sa dami na rin ng araw pinagdaanan, napagtanto na ang buhay ay mas malawak at mas mahiwaga pa sa mga problemang dumarating sa buhay natin. Tumatanda na tayo. Baka sa kakahabol natin sumasagana at maayos na buhay, ay hindi na natin na-enjoy ang buhay. Baka nabubuhay na lang tayo dahil nape-pressure tayo sa sasabihin na ibang tao. Marami na rin akong mga naging maling desisyon sa buhay, pero lahat yun nagsilbing aral sa akin. At natuto ko sa mga pagkakamali ko. May mga taong sobra nating mamahalin at bibigyan ng halaga. Pero ibabalik lang sa atin ay kabiguan at matinding trauma. Kaya wag nating giliw ng mga taong tulad nila. Dahil mas payapa kapag hindi ka na interesadong malaman pa o ano pang balita sa kanila. At wag mong idepende ang sarili mo sa kahit kanino. Tandaan mo, kahit sarili mo kanino, iiwan ka din nito kapag madilim na ang paligid mo. Kailangan natin matutunan na wag ikumpara ang sarili natin sa iba. Dahil hindi natin laban ang laban nila. Karera mo to, di nila karera. Dahil ang buhay ay hindi naman nasusukat sa kung sino ang mayaman, kundi kung sino ang payapa. Kaya galingan mo lang palagi, tol, dahil napakaraming tao mong musga, hilahin ka pababa, at lagi mo itong tatandaan na makakatanggap ka lang ng pupuri mula sa kanila kapag patay ka na. Parang gusto ko nang sumuko. Minsan, sa dami ng trabaho, hindi ka na nakakapagpahinga. At minsan, sa hirap ng trabaho, parang ayaw mo na. Normal lang namang maramdaman ng mga yan. Pero tandaan, walang nagtagumpay na hindi napagod at nahirapan. Kaya naman, magpapahinga lang, pero itutuloy ang laban. Jeremiah 31:25 says, I will refresh the weary and satisfy the faint. Tara, pray tayo. Father God, I am praying for this person watching right now who's feeling tired and restless. Patong-patong na trabaho, hindi natatapos na gawa
gawain, kasabay pa ng mabigat na damdamin. Sa oras po na ito, tanggalin mo ang bigat na nararamdaman niya sa kanyang isipan at puso at palitan mo ito ng panibagong lakas, ng pag-asa at ng inspirasyon upang magpatuloy. Panginoon, sa mga oras po na naiisip naming sumuko, sa mga pagkakataon na gusto na namin itigil ang pangangarap, ikaw po ang humawak sa amin ng mahigpit sapagkat alam po namin na ikaw ay hindi magkukulang, ikaw ay hindi bibitaw. At ngayon pa lamang, idinedeklara namin na kami ay matatapos, kami ay magtatagumpay. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Make it a habit to pray. It works.